At ayan na nga mga kacharings, ang init today. Nakakapampainit pati tong wig na to. Pero carry bells for the sake of beautiness. Beautiness! Hello mga kacharis! Nandito na naman tayo sa another episode ng ating The YouTube channel, The Chatty TV. Nagustuhan nyo ba ang aking wig? Dati nang suot ko to, may nag-comment sa akin na kamukha ko raw si Angel Locsin. Pero I think kamukha ko si Angel Locsin na naman nasa ang taba ng face ko. Yan. Wala din tayong makeup today, so pasensya na. Pero decent naman, di ba? Charot. Anyways, mga kacharing, may gusto akong ituro sa inyo. Actually, itong ituturo ko sa inyo, yung reason kung bakit ako na-inspire mag-create ng YouTube channel. Kasi, isang gabi, nagkaka-migraine ako sa init. And, nag-take ako ng acetaminophen or painkiller para mawala yung migraine ko. And recently, I found out too na yung mga painkiller ay may caffeine content. Hindi kasi ako umiinom ng kape, mga kacharing. So, yung katawan ko is not really inclined sa caffeine. Pag nakakatake ako kahit konting caffeine lang, nahirapan akong makatulog. Tsaka, nagpapalpitate ako. Pero pag once na nawala na yung caffeine sa system ko or nag-subside na siya, tulog naman best. Like, bonggang inaantok ako. Para lang ako nakainom or something. Anyway, yun na nga. Gabi na, so uminom ako nag-take ako na acetaminophen, hindi ako makatulog. So, bored na bored ang lola mo. Tuntua kasi ako sa mga TikTok videos dati, pero hindi ako nainganyo gumawa ng mga TikTok video kasi feeling ko wala naman akong talent. Parang feeling ko hindi ko kaya mag-inarte-inarte. Like, yung iba, ang gagaling nila, diba? Magsasayaw, umarte, mag-dub. Parang feeling ko hindi ko siya kaya. Pero recently, may mga TikTok na lumalabas. Like, yung kay Maymay, yung Q&A. Tuntua ako kasi mahilig ako sa mga test, ganyan. Gusto ko yung may mga question and answer. So, inaral ko talaga siya. At, pero, malamang sa inyo lahat, marami nang nakakaalam sa inyo ng kung paano gawin yung Q&A, TikTok challenge, or Instagram challenge. Pero gusto ko pa rin i-share kung paano ko siya nagawa, just in case may mga kacharings tayo na hindi pa alam, 'di ba? Sharing is caring. Kaya, i-share ko yung knowledge ko or yung knowledge na na-attain ko na gawin yung challenge na yun. So, ayun na nga. Kanina pa ako daldal. Sabi ko tuturo sa inyo, pero kung ano-ano sinasabi ko. Pero ito na nga, umpisahan na nga natin mga kacharings. So, record ko, tapos ilalagay ko po dito yung nirecord ko para makita nyo kung paano talaga yung step by step kung paano gawin yung Pinoy Quiz Challenge. Bulol. Start broadcast. Okay, start na po yung broadcast. So, una, nalaman ko na, akala ko kasi, diretso siya. Ano ba yung binuksan ko? Una, nalaman ko na hindi pala siya directly from TikTok. Pupunta ka muna sa Instagram. Kasi nandun yung filter. So, diba, pag binuksan mo yung Instagram mo, ganito yung makikita mo. Pindutin mo lang yung camera. Tapos, dun sa filter, pinakadulo siya. Nasa dulo na siya kasi napindot ko siya kanina. So, hanapin nyo lang yung search or magnifying glass na may star, charot. Tapos, pindutin nyo lang siya. Tapos dito, mga kacharings, makakita kayo ng iba't ibang mga pwede nyong gamiting filter or mga challenges na pwede nyong gawin. Pero para mas mabilis, dahil nga para to sa Pinoy Quiz, isa-search na lang natin siya. So, nasa history ko na siya kasi nga ginawa ko siya.
Ayan. Sa Pinoy quiz, may makikita kayong dalawa. Ang ginawa ko yung Pinoy quiz na ginawa ni Maymay. So, gagawin natin siya. So, itatry natin. Pindutin nyo lang yung try. Tapos, hold to record. May instruction naman. Ano ang pambansang gulay ng Pilipinas? Kalabasa? Malunggay? Kahit pa paano tama. Ano ang ibig sabihin ng KKK? Kagiting-kitingan, kagalang-galangang, kataas-taasang kagiting-gitingan, kagalang-galangan? Mali. Saan binaril si Jose Rizal? Sa Luneta. Gosh, hindi yata ako Pilipino, guys. Hindi ko alam yung ibig sabihin ng KKK. Bobo lang. Okay, so, kada gagawin nyo siya, hanggang 3 lang yung questions niya. Tapos, hiwa-hiwalay siya. Like, sa nakikita nyo sa screen ngayon. So, yung video na in-upload ko, dikit-dikit siya, tsaka nasa TikTok na siya. Kasi, pwede nyo siyang i-post na dito sa Instagram story. Kaya siya hiwa-hiwalay na ganyan. Or, pwede nyo rin siya save isa-isa. So, pangalawa. Pangatlo. So, yan. Check lang natin muna kung na-save ko yung 3. So, ayan yung 3 naka-save na. So, pwede na natin i-close tong Instagram. Kung gusto nyo ng more questions sa isang video, pwede naman. Kasi sa TikTok, up to 60 seconds naman yung pwedeng pagdikit-dikitin. Or pwede kayo din gumamit ng ibang app para kung gusto nyo makompile lahat ng question na ginawa nyo, question and answer. So, dito, gagawa tayo. In-open ko yung TikTok, yung plus sign. Tapos, piliin lang natin yung 60 seconds. Tapos, upload. So, yung 3 yung gagawin natin. Next. Sa default. Tapos next. Naglalaging ako kasi parang hindi ko matandaan masyado. So, pag next, dito, ito yung pinakagusto ko. Kaya sa TikTok ko siya ginagawa. Kasi, pwede mo siyang lagyan ng mga effect. Tapos, ang ginawa ko para sa akin, yung color or color contact lens. Diba? Para akong para akong wolf or husky. Ang cute. Kaya type ko yan. Pero pwede mo naman siya palitan ng kung anong bet mo. Mag long face ka. Diba? Cute. Oh. Wow, mukha akong mukha akong ewan. Mukha akong mumu. So, pipiliin ko pa rin yung blue eyes. Kasi para akong husky. Cute. Tapos, save mo lang siya. Tapos next. So, ayan na nga. Pwede mo siyang allow comments, allow tweet and react, or something. Kahit ano, pala kayo dyan. May mga options. Tapos, post lang. Cutie. J-Hop. Tapos, hintayin lang natin siya mag-load. Load muna tayo na kay J-Hope and Suga. Bago ng internet. Dalawa kasing cellphone ginagamit ko na. Yung pang-record, tsaka itong pang-ano natin. Para makita nyo kung paano. Tagal. 61%, 62%. Good. Sige, tingin muna tayo ng TikTok. Ito yung friend ko. Shoutout nga pala kay Gugu. Okay. Sa pinsan ko. Ayan, tapos na. So, pwede niyo siyang directly i-share
or kasi sinave ko naman siya, so nandito na siya sa ating gallery. So, pwede nyo siyang i-post sa Facebook or not. Favorite ko kasi yung Facebook kasi nga medyo majonda na ang inyong Ate Charing. Facebook yung parang pinaka komportable kasi matagal na siya. At lagi ko siyang ginagamit araw-araw to connect with my friends and my family over in the Philippines. So, ayun mga kacharing, that's it for today. Sana may natutunan kayo. Tsaka, itag nyo ako sa Facebook kung gagawa kayo ng videos ng Pinoy Quiz Challenge dahil sa video na to. Kung hindi naman, okay lang din. Ayun. Pag tinag nyo ako, for sure mag-like ako tsaka mag-comment. Ayun na nga mga kasharing. Thank you very much for listening once again. And don't forget to subscribe, like this video kung may natutunan kayo. Turn on nyo na rin yung notification bell para ma-update kayo sa mga videos na i-upload ko in the future. At may make sure ko na kahit pa paano ay may matututunan kayo sa bawat episode ng ating Cherry TV. Thank you very much. Have a good night. And ito nga pala si Ate Charing na nagpapaalala na happiness is a choice and always do you. And I love you. Mwah! Good night. Tapos hold to record. May instruction naman. Ano ang pambansang gulay ng Pilipinas? Kalabasa? Malunggay? Kahit pa paano tama. Ano ang ibig sabihin ng KKK? Kagiting-kitingan, kagalang-galangang, kataas-taasang kagiting-gitingan, kagalang-galangan? Mali. Saan? Binaril si Jose Rizal. Sa Luneta. Gosh, hindi yata ako Pilipino, guys. Hindi ko alam yung ibig sabihin ng KKK. Bobo lang.